Chinese. Wala ka ba si Japanese siya? Wala kang lahi, sir? Wala. Ikaw may lahi ka? Meron. Ano? So, mas mataas ka kayo, sir. Oo, lower ka lang ako, higher kasi ako. Sila mga middle sila. Dio. James. Wala kang lahi? Wala. Huh? Yung mata mo, brown, tapos yung pilik mata mo, gano'n, ang ganda ng ilong mo, Ganda ng kilay. labi mo ka. Ano sa tingin mo lang ito? Uy! Wala pa, Brian. Siya yung nakita ko doon sa may sasakyan. Ano sabi? Wala, nangihi siya. So, yung ano, umiihi? Umihi siya sa likod ng sasakyan, ganun pa siya. Tungka! Doon kayo may lahi ka for sure. Arabo. Arabo. Pauna. Abe! Yung malaking mata, yung bali mga magkano, mga 3 grams, mga Ang epekto na. Bakit malaking mata gusto mo? Alam mo ha? Ito naman sa kanya nga ako. Raul. Sir, narito. Kamusta? Malaki ba kita sa basada ngayon? Sabal-abal driver. Mukhang maraming pasahero ngayon ah. What's your name? Ken. May jowa? La. Oo, kung matatagalan pa yan. Jura and Julia. Ha? Nagmano. Bakit ba? Mistake nga, happy Father's Day. Ilang taon? 19. May jowa? Wala. Wala. Rated at the Leno D. Misunderstood and very time born mother, the father today. However, celebrity number 1. At siya ang music kung naan na sa dinig. Diyan buhaton, mag-iyo-iyo ka diha. Mag-iyo-iyo ba? Mag-iyo-iyo. Yoyo! Di ba kilala lang, sir? Hi, ako din si Charles. So what? Hindi ko alam. Si Charles from... Anong lugar dito sa Bakwag? Poblasyon. From Poblacion! Ang saya-saya ni Sir Charles. Sir, ka na. Nag-boarding house ka? Board mo kay ka. Sa sir ka na mo. Ingon mo ka nga na, uy, outing ta ba?